Marupok. Ito ang salitang naririnig ko. Salitang basta-basta na lang nilang binibitawan, pero hindi naman nila alam ang tunay na kahulugan. Hindi lang ako ang nakaranas na pinagsasabihan sa salitang ito, kundi marami tayo. Marami tayo dahil tayo ay seryoso sa taong minamahal natin ng buo. Dahil sa ating pagkaseryoso, naging marupok tayo. Huwag mong angkinin ang salitang marupok kung hindi ka naman seryoso sa iisang tao.